Hello everyone, and welcome to Tutorials 101. This channel is designed to provide comprehensive tutorials to various applications. The first sets of videos will be focusing on Microsoft products, particularly Microsoft Word, Microsoft PowerPoint, and Microsoft Excel. The language to be used is Filipino and English language. Please also consider supporting this channel by hitting that subscribe button and bell icon for notification. Ayan. Umpisahan natin sa paggamit ng Microsoft Word. Ang ginagamit ng Microsoft Word ay Microsoft Word version 2013. And I suggest na yun din po yung gamitin natin. Now, using yung left click ng mouse, click natin itong blank document. At ito yung interface or environment ng Microsoft Word 2013. I-start tayo sa pag-identify ng mga parts para meron tayong consistency of information at nagkakasunod tayo sa mga terms. Just follow my pointer. So sa top, etong document 1 dashboard, ang tawag dyan ay title bar. So yung title bar, ito yung nagbibigay sa atin ng idea kung ano yung document na wino-work on natin. Now, by default, ang nakalagay dyan ay document 1. Pero pag nag-save ka na ng document mo, kung anumang file name ang binigay mo sa document mo, yun din yung lalabas dito. So yan, tawag dyan ay title bar. Sa left side, etong part na to, ang tawag dito ay quick access toolbar. So yung quick access toolbar, ito yung frequently or mostly used commands na sinet ng isang user. We can customize this by clicking this more options dito. Ito yung mga functionalities available para sa quick access toolbar. Yung mga naka-check, yan po yung activated or enabled. Ito yung mga nasa labas. Now, kung gusto ko siyang dagdagan, for example, idagdag ko si quick print. I-click ko lang siya, left click ng mouse, and then notice, lalabas na siya dito. Kung gusto ko naman siya i-disable, i-click ulit natin yung quick print. So, notice mo, nawala na siya. So, tawag dito, quick access toolbar. Now, sa right side, eto, ang tawag dito ay Windows command buttons. May mga libro na ang tawag nila dyan, Windows control buttons. Yung X, yung button na to, na may X mark, ang tawag dyan ay close. So, pag click mo yan, yung application mo, yung Microsoft Word mismo, magko-close yan na. Ito naman ay restore down or restore or maximize. Ito naman ay minimize. Ito naman ay display ribbon. At ito naman ay help. So, ang tawag dito, Windows command buttons or Windows control buttons. Sa baba naman, etong mula sa home hanggang dito sa part na yan, ang tawag dito ay ribbon. So, yung ribbon, meron siyang iba't ibang tabs. Andyan si home tab, insert tab, design tab, hanggang dito sa add-ins. Kung yung Microsoft Word mo, napansin mo na walang add-ins, okay lang yan kasi ito kasi dinagdag ko lang naman. Now, yung bawat tab, pansinin natin, meron siyang kanyang-kanyang set of unique commands or features. Ito yan. Example, sa Home tab, meron tayong bold, italicize, and underline. Sa Insert tab naman, we have table, page break, blank page, and so on and so forth. So, ang tawag dyan, ribbon. Etong white portion na to, na sabi nga ng iba ay bond paper, ang tawag dyan ay working area. So, sa working area, dito natin ilalagay lahat ng text, articles, shapes, pictures na gagamitin natin para sa ating document. By default, ang sukat ng working area ay short size bond paper or 8.5 by 11 inches. Sa taas naman, ito, na part na to, ang tawag dito ay ruler. So, we have two types of ruler. We have the horizontal ruler and we have the vertical ruler. Kung napansin mo sa Microsoft Word mo, hindi mo ito nakita,
kasi naka-disable yan. To enable, i-click mo lang yung view button, view tab dito, and then i-check mo lang yung ruler. At lalabas na yan. Sample tayo. Uncheck, nawala, check, ayan na siya. At napansin ko rin, yung ibang mga users, hindi masyadong ginagamit yung ruler sa formatting. Pero sa atin, we'll try to maximize the usefulness of ruler kasi this give us instant formatting. Siguro ko sa mga susunod na mga videos natin. Sa right side naman, tawag dito ay scroll bar. Particularly, vertical scroll bar. So, ang ginagawa niya, yun nga, nag-navigate siya ng ating working area up and down. May mga pagkakataon na lumalabas din si horizontal scroll bar dito sa baba. Lalo pag naka-zoom in tayo. Now, sa lower left corner, dito na part, ang tawag dito ay status bar. Yung status bar, nagbibigay siya ng idea sa atin kung ilang pages na ang nagawa natin or kung anong page yung wino-work on natin. We also have word counts, language, minsan may proofing pa dyan yung sa mga spelling ganyan or grammar. Then dito naman sa baba, meron dito view buttons. So by default, we are in print layout. We also have the read mode and web layout. Yung katabi niya, tawag dito ay zoom slider. So using yung left click ng mouse natin, press and hold, yan, then zoom out, then zoom in. Notice mo pag nag-zoom in ako, lumalabas din si horizontal scroll bar. So yan, adjust lang natin ito, depende kung saan tayo comfortable. Yan. So yan yung basic parts ng isang Microsoft Word environment. Regardless kung yung ginagamit mo ay version 2010, 2016, para halos parehas lang yan. But if you are using yung medyo obsolete na version 2007, dito sa top part na to, sa top left corner, hindi ganyan ang itsura niyan. But meron dyan nakalagay na orb or parang bilog. Dito? Instead na file, yung bilog dito. Halos yun lang naman yung nabago doon. Ayan, stop tayo dito, By the way guys, if you have questions sa video na to, dun sa comment section below, i-type nyo lang. I will try to answer lahat ng questions nyo. So, see you sa next video focusing on text formatting.